Hello guys, good morning. Kumusta po kayo? Panibagong araw, panibagong buhay na naman. Kaya nandito na naman po ako for another video. Ayan, nandito po tayo ngayon sa aming bahay. Pero maya-maya lang guys ay pupunta po tayo sa ating munting tindahan para i-update po kayo dahil kahapon guys meron pong hindi maganda nangyari sa kasama natin, yung dalawang kasama po natin sa tindahan. Busy po kasi kami ni Mrs. kahapon, nasa Manila po kami. So naiwan po sa tindahan yung dalawang kasama natin at nagbantay sila doon. Pero sa hindi po inaasahan pagkakataon, meron pong isang lalaki na kumuha ng isang bagay sa tindahan natin na hindi po siya nagpaalam. Kaya pupunta po tayo maya-maya guys, i-review po natin yung CCTV at ipapakita ko po sa inyo kung ano yung ginawa ng isang lalaki at kung ano po yung nawala sa amin. Let's go! So yun guys, nandito po tayo ngayon sa ating munting tindahan. I-update ko po kayo kung ano yung nangyari kahapon at i-review po natin sa CCTV yung ginawa ng isang mama na na hindi parehas sa buhay. So ito yung kasama natin si Jaja. Jaja, anong nangyari kahapon? Salisihan kayo. Asan si Nona? Wala na. Ma-absent yung isang kasama natin, si Noni. Ito guys yung munting tindahan natin. I-update ko lang po kayo. Ipapakita ko po muna sa inyo yung laman niya. Actually guys, pinakita ko na po dati yung itsura ng tindahan natin. Ito yung isang CCTV. Nandito nakapwesto yung isang CCTV natin. So kung nandun ka sa bandang harapan, makikita mo na yung parating at yung mga bumibili na na mga bata. At yung pangalawang CCTV naman natin guys, nandito siya, nakatago siya. So nakaharap siya sa natin, sa counter natin. Kaya makikita mo talaga kung hindi lang naka-face mask yung tao or naka-helmet, makikita at makikilala po natin talaga. Pero sa hindi nga inaasahang pagkakataon, sobrang tiwala dahil nga po sa COVID, kadalasan pumapasok dito sa tindahan natin ay naka-face mask, minsan naka-cover talaga yung muka dahil nga rin po sa init ng panahon. So yung pumasok po dito sa atin ay naka-helmet dyan, sa CCTV, And guys, based po sa kwento ng mga kasama natin dito sa tindahan, yung nawala sa amin ay isang cellphone, yung ginagamit namin pang transaksyon sa mga GCash natin at saka sa PayMaya. Dito nakalagay yung cellphone, dito naka-charge kahapon. At yung mga tao naman, yung mama, binubuksan niya to para maging busy yung mga kasama natin. At si Jaja naman, kung magkikita po natin sa CCTV, mamaya po ipapakita ko sa inyo sa CCTV. Busy siya, nagtatakal lang ang tigas. At si Nona naman, linabas niya yung mga ibang paninda natin, yung mga beverage. At yung ibang paninda natin dito, pabalik-balik sa loob dito si mama, hindi mapakali. Kumukuha talaga ng tiyempo para makuha yung cellphone natin. Ngayon naman guys, ipapakita ko po sa inyo. Kayo na lang kung bahalang maghusga or kung kakilala nyo man siya, pwede nyo pong ipagbigay alam sa akin para kahit papano makapag-report po tayo sa pulis at mabigyan po ng kahit papano maging aware po yung mga kapwa natin na negosyante dyan, yung kapwa po namin maliliit na negosyante, at maiwasan po natin yung ganyang insidente, lalong-lalo na po ngayon. Napakahirap ng panahon, talagang random po natin. Sadyang may mga tao talaga na masasamang loob, na hindi marunong lumaban ng patas sa buhay. So ayun guys, papakita ko sa inyo yung CCTV. Ito po siya. Yan guys, kung makikita nyo, nag-i-inquire po siya sa ibang presyo ng mga bigas natin. Habang busy naman si Jaja, nagtatakal ng bigas, kunwari na bibili niya. Pansin niyo guys, hindi siya mapakali. Paikot-ikot siya sa loob ng tindahan natin. Kunwari patingin-tingin pa ng ibang bibilhin. Pero sa tingin ko, nakita niya yung cellphone na kukunin niya. Tignan niyo sa kamto natin guys. Diyan siya nakakuha ng magandang tiyempo, guys. Tignan nyo, kung mapapansin siya noon na yung kasama natin, nakatalikod siya, may ginagawa siyang something doon. Ayan, binunot niya muna yung cellphone dyan, yung charger niya, pero hindi niya muna kinuha. Ilang minuto lang or segundo, guys. Ayan, tingnan nyo, babalik siya dyan. Babalikan niya ulit yung cellphone. Sabay sibat na mabilis, tapos dire-diretso na paalis. Ayan, ang galing mo, kuya. And guys, so nakita nyo naman po kung gaano kagaling yung strategy ni Kuya at kung gaano po kabilis yung kamay niya, pero hindi po ako bilib sa kanya dahil hindi nga po parehas yung ginawa niya pag nanakaw sa amin. Ganun pa man po, dahil wala na po kayo magagawa at nangyari na, pinagpasa Diyos na lang po namin ni Mrs. na sana si Kuya makahanap po ng magandang trabaho at hindi niya po ulitin ang kanyang masamang gawain. Para naman po sa mga viewers ko dyan o yung mga kapwa ko negosyante na malilit na negosyante, sana po ay naging aware kayo sa video na to na i-share ko at sana na po maging aral sa atin, maging lesson sa atin na huwag po kayo magpapapasok sa negosyo nyo na nakatakip ang muka o naka-helmet o naka-sombrero. Ayan, sinabihan ko na rin po yung mga kasamahan natin dito na next time pag naka-helmet yung customer o yung kahit sino pa yung papasok dito na hindi namin kilala na naka-helmet o nakatakip po yung muka, pinapatanggal po namin yung yung cover sa muka nila para kahit papano pag nakuha na ng CCTV, meron po tayong ebidensya kung meron man siyang plano na masama sa atin, meron po tayong ebidensya sa kanya. At syempre guys, para naman po sa mga viewers ko dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, patuloy po akong humingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Bye!